Take 1 valve 1. Pag-on cam na yan. Dito ang bilang talaga niyan. Hindi yan pwedeng dito. Intake 1 valve 1 eh. Dito yan. Kahit ito dito to. Pag ganyan. Hindi ka maligaw dyan. Intake 1 valve 1. So, intake 1 valve 1. Alright. Oh, Kitang-kita sa roleta. intake 1, valve 2. Alright, intake 1 valve 2. Napaka-easy ng ano. Basic, very basic. Basta ka wala pang bumibingo. Ayun nga eh. Ang dami ng bola, puno na Ba't yung ganon? Maubos na yung bola, wala akong bingo ah. photo plantos, wala pang ano. Ba't ganon? Intake 1, valve 3. Puta pre, pag nalunok ko to, pre, tatay ko. Tayo mo Paano yun. malunok mo no? Ah, Teka, di natin napos to, tatay mo. Yun ang kalit niya, no? intake 1 valve 3. Alright. Oh, sino namumuro dyan? Hoy, sumigaw lang ha. Hindi na tayo ng boleto eh. 2, valve 2. 2. Yun, nagre-record red. Alright, dalawa Ito na. na, nag-record din siya oh. Anong tanga to cellphone na to? Uy, yan na, nalaglag. Agay. Ako na yung pilik. Wala pong may bingo dyan, guys. Wala pa. Ta, Intake 2, puro na to. Sila, bingo na sila, bingo na. Intake 2, valve 3 to. Ulitin ko na to. Salamat. Intake 2 valve 3. 190. Iba-iba kasi yan, pre. So, hindi na namin iniba. Konti na lang. Iba talaga pagka tulong-tulong. Sabi nga ni Wonder Pets eh, nung kailangan Magtulungan. huwag magkaguhan. Intake 3. Sigurado ka pa rin okay lang to, may ibang ano na, bibidikit. Oo, hindi makapekto sa hanggang yun. Parang si may connection. Intake 4, valve 2. Alright, so right. Yan na. Alright, game. Thumbs up. Dale.
Ano na to? So ayan mga kabikers, kakatapos lang i-install ni Sir Emil. Ayan, yung bucket with tappet shims. Ay. Ayan. Ganda yung background mo. Ayos, ayos ha. Yo, what's up sa mga tropa nating bikers dyan? Nasalpak na lahat. Nasampa na. Alas ang puso ni Genesis. Namumula. Namumula. Alright, na ulit siya. Oh yeah. Abangan nyo guys, ang pagbabalik. Abangan nyo. Ang pagbabalik ni Transmission Boy. I-pesto mo na para mapaingay na natin yan. Alright. Rebuild na to guys. So ayan, tinitiyan ng ating katropang muffler. Shout out, tropa natin, no? Si Jello nandito. Ito na, nakasalpak na yung makina, no? So mamaya, panda rin na natin. Tingnan natin kung nandito pa rin yung kisig ni Genesis, no? So, try natin guys. Ginran.
So ayan mga kabikers, road test by Sir Emil. Ayan. So susubukan niya kung yun pa rin ba yung performance si Genesis o tawag dito, mag-upgrade ba? Ayan. So kaka-overhaul lang kasi nito mga kabikers. So totally restored na talaga to. Alright. Game! Ayos, ayos. Dale. Takot eh. Pinagpapanya yan. Sige. Wala na tayo. Taib. Dale, dale. Ayos pre.